Yun. Yo, what's up YouTube? What's up homies? So, ngayong araw ipapakita ko sa inyo kung paano pakainin ang aking ball python. Pero bago ang lahat, gusto ko lang sabihin na hindi siya animal cruelty kasi it happens in the wild. So, tara. Ito ang ating ball python. Ito ang pinakauna nating ball python. Ang morph nito is pastel yellow belly. This is ang male. Ayun, may tae siya. Kakatapos niya lang mag-poop. So ngayon papakainin natin siya. Tingnan natin kung kakain siya. Saglit. Kuha tayo na adult. Ito. Medyo malaki-laki. Ay, mahuli. So ayun, tingnan natin kung kakain siya. Ayun na. Yun.
So ayun mga homies, nakita nyo yung kung paano ako magpakain ng aking ball python. So sa susunod naman na video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-alaga at mag-breed ng mice feeders para sa ating mga ating mga ahas, ball python. Sana mag-subscribe kayo guys kasi pinapangako ko sa inyo marami kayong matututunan